Hi mga mami, so this is Mami Madge. Welcome to my vlog and don't forget to subscribe my TikTok, my Facebook and my YouTube account. And sa may mga gusto pong tanungin sa ating tanungan session, just leave your comment down and sasagutin po natin yan. Hi everyone, welcome again to my vlog. So good evening po sa ating lahat, konbanwa. And for our tanungan session today is, ang question is, Mami Madge, mahirap po ba maging single mom at papaano niyo po siya nakakaya? So bago ko po yan sagutin, shout out daw po kay Natin Channel, kay Sir AR Photography, AMV Playlist, Wizard Nila Laloons, Gilbert Vlog TV. Hello po sa inyo and thank you for the support. I love you guys. Ayan, so oo naman po, mahirap po talaga maging single mom. You know, if I have just a choice, diba? Hindi naman talaga ako mahihirapan ng ganun. But, kaya po ako naging single mom because I have no choice. I have to face it. I have to accept it. And I just have to see the greater, you know, the ano ba kasing tawag doon? The better side of being a single mom. Yes, nagkamali po ako. And, I'm proud to be a single mom. Why proud? I'm not proud po na nagkamali ako, but I'm proud na at least ay kinakaya ko po siya hanggang ngayon. Diba? So, okay lang po ba kasi midnight na po ngayon, so nag-cha-cha-up po ako. Napakahirap po talaga maging single mom. Minsan, hindi ko na nga din po alam kung paano ko po siya kinakaya. Yung iba po ang dami nagsasabi, palangiti ako, napaka-strong ko, napaka-ano ko. But behind that, halos araw-araw din po, umiiyak din ako. Pero sabi ko nga, there's no reason para hindi ngumiti. Dahil bukod po sa mga struggles natin and everything na pinagdadaan po natin sa buhay natin, ay meron pa rin pong greater or meron pa rin pong dahilan para ngumiti. Diba? We should be grateful kung ano man po yung meron ngayon. And for me, trauma sa pagiging single mom, hindi po ako niyang ginawang malakas. Kasi andyan po yung depression, yung trauma. Hindi po ako naniniwala na trauma make me stronger. Because trauma gives me anxiety, depression, heartaches, sleepless nights, yung lagi mo nang naiisip yung mga mali, past, and everything na halos hindi mo na alam kung ano ba talaga yung iisipin mo na tama. Diba? Yan yung binigay sa akin ng trauma. But, for me, kung sino man po yung nagtulak sa akin para maging malakas, it's me. I lifted myself. I tell myself na I can do it on my own. I can, you know, I just ask for the help, guidance of God, and He gives me everything I need to pass all of that, diba? So, for me, I think it's a great experience to be a single mom because I don't need already a man. Yun lang yung masasabi ko, na ang daming namin nag-aano sa akin. Bakit daw kinakaya ko ganito, napaka-masculine ko minsan gumalaw ganito. Kasi, kaya ko na yan eh. Yung mga gawain ng lalaki, kaya ko na yan. Hindi ko na sila kailangan. Diba? Hindi ko na kailangan ng tulong nila. Hindi ko na kailangan ng kung ano mang pwedeng gawin ng lalaki. Kasi kinaya ko na yun. So, me myself as an independent woman, I don't need already a man para buhayin ako or ano. Kasi lahat yan, kinaya ko na. Diba? Bakit ako naging ganun? Hindi ko din po alam. Dahil wala po nga akong choice kundi gawin kung ano yung mga dapat gawin ng isang lalaki para bumuhay na isang pamilya and something. Diba? So, I become a better person. I become more mature. I become more independent woman na kahit na ano pang dumating sa akin, ay kinakaya ko na lang siya. Many people will judge me na like, eto siya, diba, ganito siya. But, I don't care anymore, diba? Because I know already myself. And one thing maraming nagsasabi sa akin na,
bakit napaka-diskarte mo sa buhay? Ano mo naman ang ano mo naman ang diskarte mo ang ano kasi wala na talaga akong choice, 'di ba? Kundi para maging diskarte kasi pag hindi ako maging madiskarte, anong iyari sa akin? Anong iyari sa amin? 'Di ba? Merong umaasa sa akin na anak na ano, 'di ba? So, ang iniisip po nila lagi yung future lagi ng anak ko. So, ayun nga, ilang taon, di ba, nakalimutan ko na din na maging masaya din, ganyan. Di pa rin naman ako nawawala ng pag-asa, but I don't need anymore that, di ba? People come and go, di ba? May mga tao na sasabi, tutulungan ka, ganito. Pero, hindi ko na po sila inaasahan, di ba? Wala naman po akong ibang pwedeng asahan, kundi yung sarili ko. Una-una yung mga magulang ko po, yung tatay ko, wala na po siya, yung parents ko matatanda, yung mga kapatid ko may mga kanya-kanya na po silang pamilya. So, me, I have no choice just to be a strong woman, to be an independent woman, and to be a better me na i-pursue kung ano man yung mga kailangan kong i-pursue para sa akin at saka para sa anak ko. Yun lang, and sa mga bashers po dyan yung nagsasabi sa akin na, diba, pa-eme-eme siya ganyan. Wala na po kung ano doon. I mean, ginagawa ko lang po ito is para makadiskarte lang po and something. That's for myself. And kung ano man po yung i-judge po nila sa akin, I don't care anymore. Because I know who I am, I'm with God, and I know na nandun po ako sa tama, and I know that I have a better heart or a big heart for everyone. That's na yung iba lang po ay nami-misjudge po nila na sobrang friendly ko po and ano, I, you know, na may misinterpret na napaka, you know, clingy ko or something, diba? But no, that's not true and I don't have to explain myself. So, thank you for watching my videos. Thank you so much and sana po i-subscribe nyo po yung channel ko and sundan nyo pa po ako sa aking mga video and sana po, diba, pag nag-live streaming po ako, ay supportahan nyo po. Thank you so much, guys. I love you. Good evening and good night.